Hi guys! Welcome back to another vlog. So for today's video, i-unbox natin yung mga organizers na binili ko. Actually, itong mga organizers na to, it's for the kitchen and I'm very excited to share with you kung ano-ano yung mga yon. So let's start! Ito yung i-unbox natin ngayon. So, ito, para kay mama to. Hindi ko lang nabigay sa kanya agad. Pero, pakita ko na rin sa inyo. Tsaka yung mga yan. Hindi naman ganun kadama yung ipapakita ko sa inyo. Medyo konti lang to. So, start na tayo first with this box. Ayan siya. This is from Mayfair & Co. I've ordered this through their Instagram page. This one, ito yung palaging nire-recommend ni Neat Obsessions. So, kung alam niyo yung IG page ni Neat Obsessions, siya yung parang kilala na magaling mag-organize ng, parang pwede mo siyang i-hire to organize your things. So, isa ito sa ginagamit niya na parang mga kitchen items kapag nag-organize siya para sa mga clients niya. So, let's start. Let's open it. So, ito medyo matagal siya dumating. So, I'm very excited. Nakalimutan ko na ngalan ko ano yung order ko. Yan! So, here it is. Wow! Merong ganito, may pa-sticker. Mayfair & Co. Organize in Style. Custom labels for cake. Kasi nag-order ako ng stickers. So, hindi ko na maalala kung ano talaga itong in-order ko. So, merong steps kung paano mo siya ilalagay. Kung paano natin ilalagay ang labels sa mga glass jars na binili ko. So, mamaya, isahin ko sa inyo. For now, pakita ko muna sa inyo kung ano to. Ay, wow! Ito siya. Ilan lang ba? Ay! Isa lang pala. Ito lang pala siya. Ayan siya. So, this one, ang nakalagay is hand soap, dish soap, tapos yung sa mga spices naman, rosemary, salt, garlic powder, paprika, bay leaves, and cinnamon. Ayan yung mga nakalagay. So, I think, kailangan ko pang mag-order ng mas madami. Yung design ng ganito, mako-customize mo siya. Meron kang pagpipilian doon kung anong font yung gusto mo, kung anong color ng ganito yung gusto mo, kung anong color ng background yung gusto mo, tsaka kung anong font yung gusto mo. Plus, pinalagyan ko siya ng nakalagay, Acacia Figuracion. O, diba, bongga? Ayan siya. Acacia Figuracion. So, kala mo naman, di ba? So, lahat siya may ganung nakalagay. Parang na-excite tuloy ako mag-order ng iba pa. So, itabi natin, pati yung instruction. Lagay ko siya ulit sa plastic kasi mamaya ko pa naman siya gagamitin. Ang siya mag-order dun sa website nila, nung Mayfair & Co. Ang daming items na magaganda. And, ito na, ang ating next items. Ang ganda ng pagkakapak ko. Hindi ko naman pakita sa inyo kasi nandyan yung camera. Wala akong one-man team tayo ngayon. Ako lang mag-isa. Let's open it. Wow! So, here it is. First, I've got this one. It's a plastic bottle. Amber yung color nito. Actually, parang kapareha siya nung in-order ko sa I don't know kung Shopee or Lazada ko ba yung nakuha, but parang parehas lang. Ayan, so this one, yung kanina na label na hand soap, tsaka dish soap, dito ko siya ilalagay. I've got two of this, dalawang ganito. Hanapin natin yung isa pa. This one. Ganda o, neatly packed siya. Nakakatuwa. So, there are two. Itong dalawang ko, dyan natin siya ilalagay sa may kitchen sink. Para presentable naman siya pag mayroon tayong bisita, diba? Next that I got, sabi sa inyo, konti lang to. Itong spice jar. Ito, lagi ko to nakikita talaga sa mga pinupost ni Neat Obsession. So, parang na-obsessed din ako, diba? Na-obsessed din ako sa pinupost niya. And sa kung paano ka-neat yung mga itsure ng mga kitchen na pinupost niya. So, ito siya. It's a spice jar. Ayan, very small lang. And yung lid niya is Acacia Lid. Ayan. Hindi ko mabuksan. Ano niyo mabuksan? Good. Acacia
Lid siya na screw cap. Look at that. It's so cute. It's so nice. Tsaka glass bottle talaga to. 6 yung in-order ko na ganun. 1. Yan. Meron pang isa pa. 3, 4. Diba, nagbibilang nga tayo. 5. 5. Ayan, ang cute po. Ganda. 6. Ayan. So, 6 pieces na Acacia Lid na spice jar. Ayan. Super nice. And ito yung last item that I got from them. It's parang rack. Parang riser. Ganun ba yung tawag sa kanya? It's a rack. So, 3-layer rack siya. Akala ko isang buo. But, ito siya. Hiwa-hiwalay siya. Hiwa-hiwalay siya. So, parang layer siyang ganun. Pag nilagay mo. So, let's open it. This one, if I'm not mistaken, it's around 700. Itong spice rack holder. Ang tawag dito, riser. Gusto ko sana yung parang bamboo. Mas maganda yun. Kaya lang sold out siya. So, wala. Hindi tayo makakuha nun. Ang ganda niya. Yung plastic niya, makapal yung pagka-plastic. Tapos, kung mapapansin nyo, both on these sides, meron siyang parang stopper. Ayan o. Parang naka-extend yung sides niya. No, actually may nakapatong talaga. Ayan, para may stopper. So, when you put this one, ayan siya. Hindi siya agad, hindi siya malalaglag. Kasi meron siyang stopper on both sides. Ayan. And yung isa pa. So, ito siya. Wait, close natin. Para I can show you how it looks like. So, this is how it looks like. Ayan siya. Kita niyo ba? Ayan siya. Parang 3-layer siya na rack. But, hiwa-hiwalay siya. Hindi siya yung isang rack na like that. Alam niyo yun? Ayan siya. Hiwa-hiwalay siya. And it's nice. I like it kasi maganda rin yung plastic niya. Makapal siya. And maganda yung pagkakagawa niya. So, open na muna din natin yung iba. Let's move on with this one. Ayan siya. So, super excited ako with this package. This is from the Pink Pants. I've seen this on Instagram. And they also have a Shopee account. So, nung nakita ko siya, nagustuhan ko agad because I'm looking for pink canisters or mga airtight containers. And wala akong makita. So, luckily, nakita ko to and sobrang tawa ako nung nakita ko siya. So, ipakita ko sa inyo. I've got this set plus this one. And, ito pala dapat yung ipakita kong part. This one. So, this one, 7 yung laman niya na airtight food container. And it's color pink. Yun yung pinaka gusto kong part doon. So, this one, it's so big. Ano bang size nito? It's 1.9 liters. Ayan siya. So, pwede mo ilagay dito yung mga pasta, yung mga ganyan. So, when you open it like this. Ayan. So, airtight siya. When you close it, you have to do like that. Ayan yung malaki. And, yung mga next na kasama niya is yung mga smaller na containers. This one is 0.5 liters. Ayan siya, it's smaller. And another size, this one naman, 1.2 liters. Ayan siya, it's nice, it's so cute, it's color pink. Ito, another one, this one is 0.5, the same sila nito. Dalawa yung 0.5. I think the same din to, no? Na 1.2 liters. Ayan siya. And we have a different size naman. This one is 0.8 liters. And another one na 0.8 liters din. Ah, okay. So, tigda-dalawa siya. Dalawang 0.5, dalawang 0.8,
And dalawang 1.2 liters. Tapos ito, merong isang malaki na 1.9 liters. Ayan siya. So, if interested kayo with these items, I'll put their links in the comment box below. So, check nyo na lang siya dyan. Now, let's move on to the other storage containers. Ito naman, ayan, itong set na to, it's tatlo siya na the same nito. So, open natin. 1.2 liters silang lahat. 1.9, sorry. Yeah, 1.9 liters. Ayan siya, this one. And we have another. Yay! So, ano kayang magiging itsura ng aking pantry kapag na-organize ko siya using this storage containers? For sure. Mukha na siyang pantry ni Barbie, diba? Ayan sila. So, hindi nyo kasi kita eh. Ang taas ng camera ko. So, I've got 4 of this. And this. Lahat to mamaya papahugasan natin para malagyan natin sila ng laman. And now, let's move on to the other storage container that I've got. Ito, may mga kapatid na to. May mga kamag-anak na to dun sa last haul natin ng mga storage containers. Actually, nadoble ako ng order. Akala ko kasi hindi ko pa siya na-check out. So, for example, sa Shopee ako or sa Lazada ako nag-order. Na-check out ko na siya doon. Tapos akala ko, wala pa akong ganun. So, chineck out ko siya sa isang social media platform naman. Kaya siya na doble. Pero buti na lang, pagdating niya, magkakaiba pala sila ng size. Kaya okay na okay din. Kasi yung mga previous na nakuha ko, malalaki sila. So, ito, mga mas maliliit. So, super okay for me. This one naman is a glass container. Airtight container din siya, but hindi siya Acacia Lid, it's bamboo lid, which is mas mura compared to this one. Actually, yung preferred ko talaga, yung Acacia Lid, kasi mas maganda siya, mas mukha siyang maganda for me. But, ang mahal niya, parang yung isang ganito na Acacia Lid, per piece would cost mga around 600, 700, ganyan yung price niya. Whereas, kapag ito yung binili mo, parang nasa 100 something lang siya. So, ang laking mura, same lang din naman yung function nila. So, okay na rin naman ito. Itong bamboo lid natin. So, I've got this one. I think baka dala-dalawa din yung sizes na nakuha ko. So, dalawa nito. Let's see. I think this is it. How many liters to? Walang nakalagay. Walang nakalagay kung gaano siya kadami. But it has, yung brand niya. Low counting. Yeah, hindi ko alam if I pronounce it correctly. But yun yung pagkakabasa ko sa kanya. Low counting. And another one, same size. Ayan, it's both glass. So, parang medyo feeling ko dapat dahan-dahan kapag gamit ito and paghugas mo because baka mabasag siya. Actually, mas maganda talaga pag glass yung containers mo kasi yung scent ng mga ilalagay mong food items, hindi siya ganun didikit. Unlike when sa plastic, kahit hugasan mo siya, sometimes nag-stay na dun talaga yung amoy. Pag sa glass, hugasan mo lang, okay na yun. Naubos yung battery natin. Kailangan ko magpalit ng battery. Sorry for that. Tapos ito, this one, it's smaller than this. Ayan siya. Yan yung sizing niya. Mas maliliit nga siya compared sa unang nabili ko. And, ba't ganun? Parang pare-pares na ng size. Ay, hindi. Another smaller size, but ayan yung difference. So, this is the smallest. Next is this one. And then, this one. Ayan siya. Buti na lang talaga, magkakaiba sila ng size. Hindi yung pare-parehas yung size. Ayan, ito pa, isa pa. And, tatlo pala yung ganito ko. Actually, hindi ko na-check kung tama yung napadala nila sa akin. Ayan, so, hindi, smaller siya. Oh, smaller siya, oh. Same. These two rin, the same sila. And, ito, solo niya. Mag-isa lang siya. Wala siyang kasama. Mag-isa lang siya. Isa lang yung size niya. Oo, wala. That's it na. And they also gave me this one. This one is yung lalagyan ng bath sponge sa CR.
Actually, nagbigay na rin sila ng ganito sa akin before na free. Pag umorder ka sa kanila, nagbibigay sila ng free na ganito. So, thank you to the seller. Ito, ididikit mo siya sa sink. Ayan. Dikit mo siyang ganyan. Para lalagay mo yung sponge mo, tapos meron siyang, ayan o, parang holes here, para dyan tutulok kung basa man yung sponge. Then, let's move on to this one. This one is a silicone kitchen utensil set. It's actually the same as what I'm using sa kitchen ko. This one I've got for my mom, si Mama. Kasi, nagawa daw siya ng YouTube channel niya. Hindi ko alam kung totoo. And, ngayon ko lang nalaman, favorite color pala niya is pink. So, I've got her pink. And aside from pink, favorite din pala daw niya si Hello Kitty. Ayan. So, this one is for Mama. I hope she'll like this one. Ayan. So, the same lang siya nung sa akin. Ilang pieces ba to? 10 pieces ata to eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. Wooden handle and bucket storage. So, yung handle niya is made of wood. Hindi ko na siya tatanggalin kasi bibigay ko siya. It's color pink. Ayan, maraming colors na pwede niyong pagpilian. But I got pink kasi nga, favorite daw niya pink. So, ayan. Bigay natin yan sa kanya. And, the last item on this haul is this one. Na-mention ko din to sa previous haul ko na hindi pa siya dumadating. Ngayon na siya dumating. Ayan, nalagyan siya ng eggs. It's for our ref. Actually, kahit hindi sa ref, kahit dyan sa labas. Kasi minsan, madami yung nabibiling eggs and hindi kasya dun sa ref. Di ba sa refrigerator, may lalagyanan ng eggs talaga. Sometimes, hindi kasya dun because we have white eggs and meron din kaming organic na eggs. So, ayan, maganda. May lagayan na siya. Pero ba't ganun? Parang ayaw niya sumunod. Ay! Yung plastic niya nakaangat. Ayan, nakaangat siya. Hindi pantay. Balik. Ano ba ito? Maayos pa ba ito? So, ito yung mga products natin. Lahat nandyan siya. Pakita ko sa inyo. Ito yung closer look ng mga products. Ito yung mga glass jars na bamboo lid yung cover and low cow pin yung brand niya. Ayan. This one is yung egg organizer natin. Ayan siya. So, ilan maraming malalaman na eggs. Ito yung pa-freebie ni seller sa low cow pin. And this one, ito yung sa the pink pants. So, ayan siya. It's color pink lahat. It's so cute. It's so nice. So, gusto ko rin bumili ng mga pang-bake na color pink. Next naman yun, pag gusto ko nang mag-bake. And ito naman yung galing sa Mayfair & Co. Ayan siya. Meron din ako ganito from my Lazada haul ata or Shopee haul. Ayan. So, it's the same. Akala ko parang glass siya. Hindi. Plastic rin pala. It's the same lang talaga. Plus this one. Ang maganda sa Mayfair & Co. Meron siyang stickers. Ayan. Pero ikaw pala yung maglalagay. Akala ko pagdating, nakadikit na. Hindi pala. Ako pala yung magdidikit ng ganyan. Wala pa naman akong talent sa mga ganun. Okay. So, ano gagawin natin next? Next, hugasan natin itong lahat. Tapos, lalagyan natin siya ng mga laman. So, yun. Ang problem ko lang is that wala akong pang-label dun sa ibang mga storage containers ko. So, may binili ako sa actually eh. Kaya lang hindi ko makita kung nasan. So, itatry kong mahanap siya. Pag hindi, okay lang din. Sige, lagay na rin natin yung mga laman.